IKMJS mo na yan. IKMJS mo na yan! Di umano! Di umano! Di umano! Di umano. IKMJS mo na yan! Di umano! Di umano! Kinabukasan daw nun, ang tinayaan niyang mga numero, di umano, tumama ng jackpot na 89 million pesos. Anong nangyari sa di umano'y 89 million pesos na na-jackpotan niya sa loto? Kinabukasan, agad daw sinamahan ni Virginia si Tatay Berto kina George para bawiin ang di umano'y winning lotto ticket. Hindi call center agent, kundi isa raw batang multo. Ang di umano, nagpaparamdam ng mga kaluluwa sa kanilang kumpanya. Ibalik mo sa akin si Junjun. Tinahikar mo ako. Ibalik mo sa akin si Junjun. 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 Kayumanggi ang karamihan sa ating mga Pilipino. Iba't ibang bahagi raw ng kanyang katawan, pati na ang kanyang mukha, pinapantal dahil di umano sa ginamit niya pampaputi. Nakilala ko pa ang iba pang katulad ni Princess na nadali rin di umano ng ginamit nilang pampaputi. Pagdidiin pa nila, marami sa mga nagpapakilalang mga gory sa merkado, di umano, peke. Pero aminado ang mga taga-gory, gayang-gaya raw ng di umano, mga peke. Ang original daw nilang mga produkto. Katunayan, ito lang May 24, mula Abu Dhabi ang naharang. Ang laman ng mga ito, 6,000 units ng di umano'y gory products. Makalipas ang isang linggo, lumabas na ang resulta ng mercury test sa di umano'y mga gory product na nagkalat sa merkado. Paano masabi? Di umano. IKMJS mo na yan! Di umano! IKMJS mo na yan! Paano mo masasabing? Di umano!